subukan nyo ang aking super easy at healthy na tortang okra. Tara, umpisa na po natin. Ngayon, simulan na po natin ang pag-isa ng mga ingredients. Ayan, luto na po ang kamatis. Ilalagay ko na po itong okra. Luto. Lalagyan ko na po siya ng konting asin. Ayan guys. At magic sarap po. Ayoko po ng maraming mantika kaya kunti lang nilagay ko. Tapos lalagyan ko po siya ng kunting asukal po, dagdag pang crunchy siya. Ayan na matagla. At paminta. Ito na ba yung pinalamig kong okra? Ilalagay ko na ngayon yung itlog. 3 itlog po ito. Tapos, itong crab meat. Kahit ano po pwede naman, kung manok, corned beef, or tuna, pwede rin naman na ito, yun ang ilagay nyo na panghalo. Added. Tapos, lalagyan ko po siya ng 2 tablespoon na cornstarch, pampakrunchy. Haluin ko na ng mabilis.